Trihim na Mayaman Kabanata 104 Naantig ka ba sa kanya? Hindi ginawa ni Sarah. Dalhin ito sa puso at sinabing. Nakatira na siya. Ang aming bahay sa loob ng dalawang taon. Dapat bilhin niya tayo eh. Bahay. Huwag isipin na may utang tayo sa kanya. Siya ay medyo skimong. Alam niya na siya. Pera ang nakuha dahil sa iyo, kaya siya. Dumating upang mangyaring kami, anak na babae, huwag isipin yun. Mabait si Alexander na bumili ng bahay para sa amin. Tumingin si Sarah kay Lily at sinabi, seryoso, siya ay naglalagay ng daan para sa kanyang sarili. Dapat siyang mag-alala na may mangyayari. Mangyari sa kanya sa kumpanya. Kung bibili siya ng A bahay para sa amin ngayon at may nangyari sa, sa kanya sa hinaharap, dapat mo siyang tulungan. Naisip ito ni Arthur at, sinabi, si Alexander ay napakamakatwiran. Isa lang siya, katulong ngunit maayos siya. Talent din siya. Kung iniwan niya si Lily, wala na siya. Mayroon siya. Upang bumalik at magbenta ng barbecue. Sabi ni Sarah. Kompleto. Anak na babae, huwag lamang tumuon sa pagdidisenyo. Gumagana, kailangan mo ring gumawa ng mga bagong kaibigan. Sabi ni Sarah, tingnan mo, kahit ang iyong katulong. Marunong makipagkaibigan. Hindi ka maaaring mahulog. Sa likod, kapag wala kang magawa, tandaan na paalalahanan si Alexander na maging higit pa. Pinigilan, hindi bababa sa kailangan niyang maging matapat sa harap mo si Lily ay walang pagsasalita sa kanyang puso. Maaaring hindi alam ng kanyang mga magulang, ngunit alam niya. Ang kanyang puso na si Alexander ay maraming matitipid. Kapag natapos namin ang paglipat ng bagong bahay, kami, ayusin ang lahat ng kasangkapan. Tapos magkakaroon kami, isang kapistahan at anyayahan ang lahat ng aming mga kamag-anak at kaibigan. Upang ipagdiwang. Masaya na sinabi ni Sarah. Ito ay talagang matagal na mula pa sa amin. Buhay na buhay ang pamilya. Tumango si Arthur at sinabi, Sa susunod na mga araw, ang mga magulang ni Lily ay abala sa bagong bahay. Inanyayahan nila mga kamag-anak at kaibigan at gaganapin ang isang piging. Ang kalapit na Shuiyuan Hotel. Sa araw ng piging, nagpunta si Alexander Ipakita ang kanyang mukha at bumalik pagkatapos uminom. Dalawang tasa ng alak, kung kamag-anak man ito ni Sarah o kamag-anak at kaibigan ni Arthur. Hindi niya alam ang alinman sa kanila. Bukod dito, hindi nila mukhang napakasaya na hayaan siyang dumalo sa piging. Nanatili si Alexander sa bahay at nagmamalasakit sa kanya. Sariling pagkatao, matapos siyang manatili sa bahay ng kalahating oras, kanya. Tumunog ang telepono. Ito ay isang tawag mula sa Shen San. Master Yang, sinabi mo sa akin kanina. Pating, makipag-ugnay sa akin ngayon. Sa kabilang dulo ng telepono, sinabi ni Shen San na magalang. Tanong ni Alexander. Ano ang sinabi ni Sean? Tinanong ako ni Sean kung bakit hindi ako nagpadala. Kahit sino na atake sa iyo. Sinabi ko sa kanya na wala ako oras upang gawin ang mga maliliit na bagay na ito, at pagkatapos ay ako. Pinayit siya, seryoso ang sinabi ni Shen San. Sinabi rin niya na tataas niya ang presyo. At gusto niyang kausapin ako ng harapan. Dahan da ang sinabi ni Shen San. Master Yang, gawin mo. Kailangan ko bang tanungin siya at magduro sa kanya ng isang aralin? Hindi na kailangan mahinaho na sinabi ni Alexander. Walang saysay. Para gawin mo ito, ang pundasyon ni Sean ay, sa pamilya ng Louis, kung nais kong makitungo sa kanya, ako, ay ay cut off ang kanyang pundasyon. Master Yang, ibig mong sabihin na sirain ang pamilya Louis. Maingat na nagtanong si Shen San. Hindi siya makapaniwala sa narinig niya. Hindi pa niya alam kung anong uri ng kapangyarihan. Sa likod ni Alexander, gayon paman, napakahusay niyang nalalaman tungkol sa Lewis. Pamilya sa Tsingyuan City. Malaki sila, isang daang taong gulang na pamilya. Ang ikatlong master Shen ng Southern City ay ang pinakamalakas na tao sa Timog Lungsod. Tiyak na siya ay isang tao. Maaaring makipagkumpetensya sa isang pamilya na pangalawang rate. Tulad ng pamilyang Evans. Maaari pa niyang masaktan ang isang pangalawang-rate na pamilya sa kagustuhan. Gayunpaman kung nakikipag-usap siya sa isang pamilya na first-rate. Tulad ng Louis family head-on. Shen-san. Walang alinlangan na mamatay. Ang mga first-rate na pamilya ng Chinggion City ay ang pamilya Louis, Joe family, at Wang pamilya. Sa buong lungsod ng Chinggion, lahat. Ang mga uri ng mga relasyon ay malalim na nakaugat at mayaman. Ang mga tao mula sa mga pamilyang ito ay natatangi sa bawat larangan. Nagkaroon sila ng A. Maraming mapagkukunan. Kung si Alexander ay maaaring paikutan ang pamilya ng Luis. Pagkatapos ay mayroon talaga siyang isang malakas na taga-suporta. Maghintay ka lang sa aking pag-aayos. Sinabi ni Alexander. Walang pakialam. Oo, oh, Master Yang. Magalang na sinabi ni Shen San. Matapos ay hang up ang telepono, pinindot ni Alexander. Ang kanyang templo. Hindi talaga sumuko si Sean. Siya pa rin. Nais bang makahanap ng isang tao upang makitungo sa kanya? Pagkatapos mag-isip ng ilang sandali, tumawag si Alexander. Huyang at hiniling sa kanya na ayusin ang mga detalye nang pamilya Lewis sa lungsod ng Chingyan at ipadala siya nang isang kopya tulad ng paghang ni Alexander sa telepono ang pintuan umalangaw-ngaw umuwi si Lily at ang kanyang mga magulang medyo pula ang mukha ni Arthur siya tuwang-tuwa maliwanag marami siyang lasing nang alak sa piging ngayon maaari akong isa-alang-alang na magkaroon ng ilan dangal hindi dumating ang unang bro at third bro. Dumating ang pangalawang sister at ikaapat na kapatid. Personal na magdiwang para sa amin. Ito ay ang lahat. Dahil may kakayahan si Lily. Sinabi ni Arthur na may ngiti. Ngayon, hanggat ikaw ay nasa industriya ng alahas. Sino ang hindi nakakaalam ng aming Lily? Buong pagmamalaki sinabi ni Sarah. Habang nagsasalita siya, Arthur. Nag-staggered pabalik sa kanyang silid at inilapag. Pahinga, Lily, dapat kang maghanda para sa kung ano ang pangalawa. Sinabi sa iyo ni Tia ngayon. Seryoso ang sinabi ni Sarah. Pinahahalagahan ka ng pangalawang Tia. Ikaw ay, karapatan makinig sa kanya. Alam ko, walang magawa si Lily na parang, ayaw niya. Nasimangot si Alexander at tinanong, Lily, ano? ang bagay sa pangalawang tiya. Alam din niya ang tungkol sa ikalawang tiya ni Lily. Siya ay tinawag na Evans Hungryo at maaari, maituturing na isang malakas na babae. Hindi niya ginawa. Magkaroon din ng masamang buhay. Ito ay lamang na siya. Matagal nang itinatag ang kanyang sariling sekta. Nakaraan at hindi na natili sa alahas ng Evans Corporation, kaya bihira silang nagkakilala. Umalis na si Evans Hangoyo sa mga Evans. Alahas Corporation bago ang dating master ng Evans family na namatay. Siya ay nagsimula ng isang negosyo sa industriya ng anti At nagtatrabaho ng husto sa loob ng ilang taon. Ngayon, maaari siyang ituring na isang sikat na figure sa industriya ng Chingian City. Ang kanyang kayamanan ay hindi mas mahina kaysa sa Nicholas at Roberts. Alexander, wala itong kinalaman sa iyo, kaya huwag magtanong ng labis. Sinabi ni Sarah kasama ang isang tuwid na mukha na parang ayaw niyang malaman ni Alexander. Napangisi si Alexander at tumingin kay Lily. Tumingin din si Lily kay Alexander at nagtanong. Maalalahan nin. Alexander, alam mo ba ang tungkol sa mga antigo? Naalala niya na noong siya ay Pagguhit ng mga disenyo sa huling oras. Alexander ay napakabihasa sa disenyo ng alahas at jade. Ang kanyang pamantayan ay napakataas. May kaunti akong alam, sabi ni Alexander. Noong bata pa siya, natutunan niya kung paano. Mangulekta ng mga antaygang mula sa kanyang Panginoon. Nag-isip sandali si Lily at sinabi, Seryoso, Alexander, sumama ka sa akin sa isang Palitan ng palitan sa pagitan ng anti-gong. Bilog sa loob ng dalawang araw. Walang alam si Alexander. Gawin mo. Gusto pa rin niyang dalhin siya doon. Si Sarah. Seryoso ang ekspresyon at mabilis na pinapayuhan. Siya. Hindi mo ba sinusubukan na gumawa ng pangalawang tiya? Pakiramdam ng mas mahusay. Ikaw. Pangalawang tiya. Ay nagbibigay sa iyo. Isang mahusay na pagkakataon. Hindi mo dapat hayaang magdulot ng problema si Alexander. Dapat mong malaman na sa aming dating Evans. Pamilya, iyong ama at pangalawang tiya ay lamang. Katugma. Huwag magalit, pangalawang tiya. Hindi ba't nais ng pangalawang tiya na ipakilala mo ako sa batang master ng isang aristokratikong pamilya. Nakakainis talaga ito. Walang magawa ang sinabi ni Lily. Abangan ang susunod na kabanata.